Wala, nakaka-touch to. Room tour! Hi guys! Welcome back to our channel! So, thank you very much sa mga subscribers namin. Please don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs namin. So, yun, we're still here in Aklan and we're bound to Boracay. Mamaya pagdating namin, we're going to have our room tour. So, titingnan pa natin kung ano pang mga pwedeng gawin doon. So, see you there! Okay na, sir. Thank you. Thank you, kuya. Ang ganda. Home tour. Room tour ba? Room tour. Home tour. So, that is the CR. So, they have this toilet. Ang toilet. Tapos, may shower dito mo. Shower! See? Tignan mo. Hair and body wash. Meron na siya. Body lotion. Dental kit. They have soap. And... ano to? Blower. And... yan. Pero, ano to? Bathroom. Nice. Oh, yung Sleepers ganito. na. Sleepers na rin. Tapos we requested kasi ng double, yung single bed na malaki. So yun. Di ba natin nasasabing kakarating lang natin dito sa, So, time check, alas 6 na ng gabi. Pero may dinner naman kami mamaya, Valentine Dinner. So, yun, kaya okay lang. Tapos bukas, maglilipat tayo ng hotel. So, for today or for now, dito tayo sa Belmont Hotel. So, maganda siya, sanitize agad. Nakita nyo may sticker yung sa door.
Yun, may pwedeng mag-init ng tubig yata siya. Diba? So, social climbing 101 tayo. And they have balcony. So, sa mga smoker, hindi pa rin pwede mag-smoke dito sa balcony. Yan. May designated area sila. Ang ganda, guys. Ganda dito. Wala, nakaka-touch to. Galing. So yun nga guys, di ko na-explain kanina na pwede sila, yun nga may ano siya, may shuttle. So may oras siyang shuttle dun sa may Jollibee ng Boracay. So papuntang Boracay, papuntang proper ng Boracay sa may mall for example. Tapos pabalik dito sa Belmont. Tapos meron namang from Belmont to the mall. Basta yung sa Jollibee doon banda sa may the mall. So yun, mag-freshen up lang kami, tapos magdi-dinner na. And by the way, meron din silang complimentary drink, tapos meron din silang complimentary water. So merong maliit dyan na na ref. So kinuha ni AJ yung water. So yun nga, babalikan namin kayo pag magdi-dinner na kami. So yun, nagpa-reserve kami last time. And sana may enjoy namin. So, samahan nyo kami. See ya! So, ayun na nga. Nagka-acid reflux si EJ, kaya hindi na kami romantic dinner dun sa garden ni Belmont. So, dito na lang. Ito siya. So si Sir, nakahiga na lang. Kasi nagka-cramps. Sarap yung nila. Steak. Tapos yung in-order ni EJ, chicken para masarap din. Tapos yung soup din. So syempre hindi na tayo nag-change outfit. Kasi dito na naman sa room. Masarap yung food. Si Sir. Sir. So for sure, ako lang iinom ng wine. At baka kumain ng food niya. Ganun naman yung mangyayari. Bawi nila siya bukas. Dapat makapag-swimming kami. Sayang yung setup pero we need to enjoy. Yung soup nila parang parang kalabasa. Sarap. Tapos yung cake, parang masarap din. Mashed potato, tapos may pita na kasama. I think yung pita for wine, no?
So see you tomorrow. And sana mga